wala rin signal sa kanila. Kaya ganun. Oo. Minsan ganun eh. Baka mamaya ako makita. Yan naman. Ipi na lang tayo ngayon. Action na lang ang magsasalita. Action na lang ang tignan. Signal na yun. Eh paano umulan? Tama ng signal. Ayan guys. Ayan, makikita nyo kung anong mga kinakain namin sa araw-araw. Laging nilalay. Napanood nyo ba yung video ng Pares? Nanonood ba kayo ng mga video guys? Tinatanong ko kasi tinecheck ko kasi sa analytics ang maraming nanonood, ang karamihan it's 85% ang nanonood sa videos ng Rich Chicks ay hindi subscribers. Kaya, 15% lang ang subscribers. Eh, siguro, yung mga nandiyan na regular, yan sila Ma'am Gloria, si Ma'am Lolita Almeda, Ellen Russell, sila Yohan Aurora, sila, sino pa? Basta yung mga regular na nandiyan lagi, yun ang muna ko nanonood. Kaya nagpapasalamat ako ng todo. Katulad nung nag-comment kahapon na taga Hong Kong, ay noon para panahon ng pandemic, ay lagi raw siyang nanonood. Mag-something tayo. Yun, lagi raw siyang nanonood noon. Panahon ng pandemic, always daw siya nanonood. Ayun, taga Hong Kong yun. Yun. Tingnan mo, lumit yung burger, oh. Lumit na siya. Laki-laki naman, lumit siya, oh. Lumit na ang burger niya. Ayan pa. Nag-shrink ang burger niya. Lumit ang burger. Simpleng-simple ang lunch natin today. It's just burger, coleslaw, or kimchi. Tapos mamaya, kung may maghanap ng kanin, anong ipapaulang ko? Pipilitan ako magluto ng longganisa. Bakit na ito? Uy, magusog ka na ito. Minsan, eh. Dito mga higain na natin. Lagyan na natin ng salt. Ang ating coleslaw. Sharon. Pag masyado at paalat. Kaya. Yung sabi ko na may magic ang salt, talagang may magic yan. Kaya, ganun-ganun mo lang. At lalabas yung katas. Ito, malaki ang katas niya. Oo nga, ang sarap ng amoy. Lumit na siya. Sarap ng amoy, guys. Wow. Lumit na yung burger. Ngayon, laki-laki. Tama ba? Nakikita niyo ba kami? Lumit yung burger.